bismillah. Daw na pag-ingawaw yung ila, siyang may kunang magumiraw. Karang iba mag-isarang kinlang ka, siyang pagkatiyagan na lang. Ang mga ninong sa hihinga, narito ang kamay sa pamaino. Makamula muna na, sikakaliyan mo lang tagalakan, ang lakay hagitukan, sinabaya sibilan, sikakaliyagan tinalagon. Siya pa'y unay pinaling, ang parang bago ka putipiyaning. Narasarang gawayang istaring, naramaman ko daw ng pasaluking. Sita ka muligat, Ang mga isa-isa, ibawagi na karako. Makamula-mula na, sikakaliyan Nasulang may tinimasi-masi, ibawagi sa namalali. Ayaw na gawa ng naramamungsi, naramang kami na sumagpahimasi. Sita ko lang pera, ayaw na puno magtuharuan. may dam. Bayon kara-kara, makamula-mula na, sikakaliyan Siyang may kupamamagabira, di mawakiba sa nagmalang ka. Nasyang kaliyaga dinaw, siyang bayan tayang sinawal masa. Sita kaliyagan, hilalang. Sita kaliyagan, hilalang. ayaw na puno maglumat-lumat. May dam. Sa bayan ka na pagdaran-daron, makamula-mula na, Wow! sikakaliyan Namalay pa ba masihilig? Dari mamagiray sa ramalchin. Naman kung tao pa Pilipin, naman kung tao dayon pa sa lupin. Sita kaniyagan, sita kaliyagan, ayaw na puno maglumat-lumat. may dam. Sa bayan ka na pagdaran-daron, makamula-mula na, sikakaliyan Pahingat na utang mangalay, Ramimik ang lalay-lalay. Ayaw na ka umakyong sa atay, luwag kami itong simang pay. Sita kaniyagan, sita kaniyagan, ayaw na puno maglumat-lumat. Sa bayan ka na pagdaran-daron, sarang-sarang. ayaw ko tayo. Ayaw na kupunong pamasumo, bangalay ko ba iling matanto. Simang may sang may rayang kay mo, maitong narayang papulang mo. Sita kaniyagan, Yes, enough. sita kaniyagan, Ayaw
Assalamualaikum dah kandu. Wala pa kono ano man lima 54. 5249. Ito na tagtabo. 5249 dah ando. 5249 ando kay Lorang isi kami tagtapusin kanita yaton.